i-open lang natin itong WinTS natin, no? Okay, so close natin yan. Dito tayo sa SDT survey. Okay, so project, new. Okay, so pag-delete, pwede natin gamitin itong ating keypad. Trial. Keypad, then create. So, andyan na si trial, no? And then record. Setup. So, point number 1. Okay. So, sa code, lagay lang natin is T1. T1. Okay. Sa northing, assume tayo 10,000. Listing, assume tayo 20,000. Okay. Division 100. And then enter. Okay. So sa backside natin, lagay lang natin number 2. And then enter. Nakakalito gamitin ito eh. Okay. So itong option 1 natin, kung given yung coordinates sa backside natin, lalagay natin dito. Okay? So dahil di tayo pwede wala tayong given coordinates sa backside angle tayo. So lagay lang natin angle 0 or 180. So kung mag-assume lang tayo, sir, angle 0 na lang tayo, ha? Para pag-plot natin sa CAD, yung Y natin nasa taas na. Okay, 0. And then enter. Then set lang natin. Okay. So focus lang natin yung ating prism, no? Range ball natin. And then, dito pa yung setting natin sa prismless, no? Star key lang. Okay, sa target, gawin lang natin non-P. Okay? So, pag mag-prism ka, ito. Tayo yung prism natin. No? Okay, so prism, gagamit tayo ng prism. Okay, then enter. Sige. Again. Tuloy. Magalaw. Okay. So pag silip mo, okay, set lang natin, no? Okay, set. Okay, so naka-angle 0 na siya, then i-check lang natin. Okay, so ayun yung coordinates ng backside natin. Okay, then enter. Enter. So ngayon mag-side shot na tayo. Sa record lang ulit. Foresight. Okay, syempre number 3 na yan. So ang rod height natin 1.3. Okay, so lipat. Okay. Okay, side shot tayo. Okay, so pakita mo lang dyan. So, ang target natin sa ating side shot, measure na lang tayo. Okay, and then record. Then yes. So enter. Okay. Next one. Kahit dalawa lang. Okay. Okay. Then measure lang ulit. Okay, then enter. Then record. Yes. Enter.